So guys, nandito kami ngayon sa bayan ng Labrador, Palengke, basta ganun. So yun. Nga nagtitext ako, kaya ako video, char. So yan po. At alam mo ba nga? Seryo. Diba dito siya no, Antikarnay, diba? Andito siya. Wala? Iba na? Iba na nagtitinda? Ay, iba na. Mahalo, 10 tumpok. Sa Maynila, ang dami, 20. Saan bibili ng karne? Ikaw, hindi tara, sama mo na kita. Luya. Parang mas gusto ko rito kaya sa Lingayen. Bakit? Wala yun, parang linis na parang hindi ka ano. Magkano ba yung galunggong nyo? Katin! Katin! Magkano yung batok nyo sa baboy? Batok. Batok. Ay, batok na lang ako. Wala. Ah. Magkano yung ganyan nyo? 180 po. 180. Sarado po, 400. Ay, ito po yun. Hindi ko pa nadala yung wallet ko. Meron ka dyan, 300 kasi yan. Gcash yun, Gcash lang ako. Ay, mag-gcash ka? Oo. Kaya... Yung ano, parang batok ba yung batok? Yung batok, Oo. ilan? Ay, magkano ba ganyan? Magkano yung ganyan yung? 330. Ay, 230. Isang kilo. Wait lang po, wait lang. Wait lang. May duwara?
Sure. Guys, sarap mamili rito. Parang sarap bilhin lahat ng mga tinda. Fresh. Fresh na fresh. Sarap. 20 kamote, 20. Guys, bumalik tayo para ma-check ang yan, mga tinapay. Yan. Sarap. Grabe. Feel na feel yung probinsya. The best. Yan, mga kakanin ha. Okay. Sarap. Kanin. Hello. Okay, guys. Ayan, shoutout kay Nisi Alaton. Hindi ba na-miss ang Pangasinan ng probinsya? Hindi man, guys. Hello. Shoutout sa mga Beltran, sarap. Molina. Oh, sariwa. Panis. Panis. Tan. Shout out kay Nila Bautista, kay Jessie, sarap. Kay Mandy, sarap. Kay Lucadio, sarap. Ano isda ito, te? Layalay, sir. Isang kilo. Masarap na, sir. Sigang. Malaman. Pwede rin. Malaman yan, sir. Sige, upang mo eh. Na, sir. Bangus na, sir. Din sila tilapia si Mixi. Guys, may mga halaman na rin dito. Ito.